ba na umibig sa'yo? Alam kong ikaw ang sinisigaw nito. Tingin sa na ang himig upang malaman mo na ang puso ko ay para sa'yo. Ang hindi mo'y Coming from my feet. Oh my god. I'm scared. Go, go, go. I'm scared. Don't be scared. I'm scared. Why are you scared? Go, go, go. I felt like It's because they know. These guys said that they have free dinner. Di magbabago ang isip ko, sinta. Ikaw pa rin ang pipiliin, kahit na araw-araw nang nasasaktan. Ikaw pa rin ang hahanapin. Bakit ganito? Human drone. Fish keep eating my feet. Oh, he's going, he's going. Okay, we're in for an adventure. We're gonna both go under now. Hey, love. Hey, love. May hawak ng puso mong bulag. Baka kasi akong papalarin o nag-iisip pa rin ang paraan para bigyan mo lang ng pansin. Bakit ganito? Di ko naman to ginusto, pero sige lang, ikaw pa rin, sinta.